Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy. Magandang araw mga pre, mayong adlaw po sa mga Bisaya diha. Breaking news mga pre, Casimero, still WBO champion. Panalo via split decision kontra Guillermo Rigondeaux sa score na 113-115 for Rigondeaux, 116-112 at 117-111 for Casimero. Gaya ng inasahan, naging boring na naman ang halos buong laban dahil sa walang ginawa itong si Rigondeaux kundi tumakbo. Kahit ng mga boxing fans na nanood ng live sa arena ay di nagustuhan ang kanilang nakita. Binubo ang kanilang laban dahil sa wala masyadong aksyon ang nasaksihan. Matapos ang laban nila, natanong itong si Rigo kung nadismaya ba siya sa naging resulta. Sagot naman niya ay sa tingin niya, siya ang panalo. Natanong ulit siya kung ano ang masasabi niya sa 44 lang na kamao ang tumama sa katawan ni Casimero. Sagot naman niya, ayan lang daw ang kailangan para manalo sa laban. Natanong ulit siya kung ano ang masasabi niya sa mga fans na nagbubuo sa kanya. Sagot naman niya, ay ito daw talaga ang style niya at unique daw siya. Kahit 44 anyos na, ay makikitang able pa daw siyang lumaban, kaya magpapatuloy pa rin siya sa larangan. Sa interview naman kay Cuadro Alas Casimero, nire-respeto daw niya si Rigondeaux dahil sa 2 times Olympic gold medalist daw ito. Pero wala daw itong ginawa kundi tumakbo ng tumakbo. 47 lang na kamao din ang tumama sa katawan ni Rigo. Nag-expect daw talaga siya na knockout ang magiging resulta, kaso lagi daw talaga itong tumatakbo. Natanong ulit siya kung ano na ang plano niya pagkatapos ng panalo. Sagot ulit ni Casimero na ang plano daw talaga nila ay unahin si Rigondeaux. Isusunod si Donaire at si Naoya Inoue ang panghuli gamit ulit ang kaniyang mga daliri. Abangan ang susunod pang mga boxing updates sa channel ko. Huwag kalimutang i-like ang ating video at pakipindot na rin ang subscribe button kung ikaw ay bago para umabot na tayo sa 200,000 dito sa munting tahanan ko. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping pirmi.